Hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is Dr. Rinanti Dicena, ang aton kasimanwa. Doc, how are you? Good morning. Yes, Kasimanwa, good morning. Good morning sa mga agpalamanti sa atong programa, no? Sa Afternoon Radio. Salamat, gid. Doc, anong aktual nga sitwasyon sumungman kung problema sa rabies ang pagambalan? Nga daw, no, may ara na kamo sigin distribute nga mga vaccine sa probinsya? Una, ang rabies, actually, for the past 2 years after COVID, kaya nagtutok kita sa COVID, ang mobility sa mga vaccinators, ang paravet, na-delay, you know? So, hindi ka move. So, 55% sa 240,000 ang nabakunahan lang for the past 2 years. Mm-hmm. So, kunin mo lang down, ang atong dapat nga safety number nga index is 80% of the total population per year. Aha. Ang atong vaccine gang release iya sa probinsya sa local government kay ang iya sa national counterpart na 60% wala din nag-abot for the past 2 years. Mm-hmm. So, nag-focus ang gobyerno sa COVID vaccine. Okay, but in spite of that, ang provincial government nagpain si Governor Lacton sa mga 5 million sa para sa vaccine. Plus, ang counterpart ang city ng mga municipalities 30%, amo na ginagiho subong sa probinsya since Okay. day 1 of January. Kaya ang March is a rabies awareness month. Tutok. Okay. And for the past 2 years, ang probinsya nag-initiate with the city government sang population control. Mm-hmm. Nag-hiwas kita sing castration, sang spaying, kag neutering, ang mga veterinarian in group na, no? Mm-hmm. Kag with ining mga grupo sang patong sagot sang do. Mm-hmm. So, diyan kami nagtutok kag ini ang sa dog population control. Mm-hmm. So, subong ang ginpadala sa probinsya, nag-order si Governor Lacson sa akon sa Quidditch na i-distribute na to ang 25,000 doses. Okay. So, ara na sa aton district office ng mga provincial vet, naging check ko kahapon. So, gihatag na sa mga paravet for blanket vaccination. Okay. So sila na lang tumadetermine kung sino ang paano nila i-distribute dito kag ipang bakuna. Yes, no, ang para veterinarian, kay may mobility allowance ng probinsya, Mhm. dapat within a month matapos na siya. Aha. Kay para mataas ang imo nga titer. Okay. Kaya nakita na to, nagduging siya sa tao, 5 patay, per Sus. report sa Provincial Health Office. Mhm. Pero gaistoryahan na kami sa ni Dr. Tumimbang, ang problema actually is that people nga nakagat wala na submit for post-exposure vaccination. Okay. So ginatingwaan sa probinsya nga ang tandok na dapat madula na. Mhm. Kaya may ara kitaya dog bite animal center. Dog Mhm. bite center sa mga district offices kag sa aton mga municipal office. Aha. Basi siling Amo na. gobernador iba na lukan ni bisan nakadta na sang ido adlukan magkadto sa doktor kay basi kun iswab la. Ang isa ka problema is the availability man sang bakuna sa tao kay kamahal sila siya eh. Oh, okay. Mhm. Kung sa tag-2 ka doses lang na, ang other doses, sabto na sang tag-iya sa ido dapat. Mhm. Mhm. Kaya sa Republic Act 8485, iya obligasyon sang tag-iya ang pagpabakuna sa napagtan. Aha. Aha. Galing akcionar kalabanan sang tag-iya sa ido, hindi mag-ako Mm. nga iya na ido na agad. Kaya under the law, ang ito outside of your jurisdiction sa Pugal, Ah. kaya ito na siya mo. Ah. And ang ito dapat, lalo mo kagwa, dapat may 1.5 meters siyang leak na higot. Mm. Amo ng laing. And it is incumbent upon the kapitan, barangay, to register
to catch the stray dog. Amo na ang obligasyon ng kapitan Okay. sa law, sa lahi. Ang dog registration, dog catching, together with the dog pound ng city vet or municipal office. Aha. So we are expecting, or are you expecting, because kanti may ara naman pondo, may available naman ng mga bakuna para sa rabies ni, masigisigi na ng campaign, Doc? Yes, actually, ang probinsya, sige whole year round, no? Mhm. Ang kampanya. But may ara kita na bakuna kat ang awareness. Mhm. Ang importante is sa gobyerno, ma-educate ang tao. Aha. Ang level of awareness nga dato makagtan ka mo ning mohon mo. Mhm. Ugatan mo ang pilas, tagbulungon mo sing iodine, betadine. Aha. Kung makagat ka, taloon mo ang pasyente dito sa health center. Ang Mhm. ito, taloon mo sa veterinarian para mabulong, Okay. maobserbaran, Aha. 10 days. Three persons na o. Aha. So, Holy Trinity, biktima, veterinaryo, at physician. Aha. Amo ng dog trinity. I see. So, ma-update lang kami guro sa imo in some other days kung kumusta na siya. Kay ti ang mga counterparts naton sa mga municipalities and cities, tiara naman na silang pagtrabaho sinidok mo. Yes, actually, ang mga barangay health workers, namubila sila termi. Mhm. Nagka-briya lang to sa restriction ng movement naton. In spite of that, galibot yapon mga parabet naton yan, diskahan may COVID. Aha. Tamo yapon ng house to house. Kaya supposedly, ang bakuna na para sa vaccination center like Mhm. the COVID. Ah, okay. Pero yung natinguan yapon ay sa gobyerno, provincial, sa local, Aha. na ma-free kita sa rabies. But it's this is na imo na to as public health important. Aha. Sige. Doc, salamat gid sa update ha. Manawag na kami sa imo galing ha. Sunod nga mga sinimana kung may mga development na sini. Salamat gid Doc sa time kag halong gid permi. Yes, good morning. Action Hotline. Damo na no?